Hello, hello, hello. Good evening, everyone. So again, welcome to another Hulma Hangout. My name is Marge Magtota. I'm one of the owners of Hulma Manila. So, hi guys. Hello, hello, hello. So, yeah, let's see. Hello, Liza. Hello, Jen. We have Zen here. Wow! Andyan na si Zen. Nakauwi ka na, girl. Di ba? Parang hindi galing workshop. So, actually, kakagaling ko lang, as in kakauwi lang namin from our physical workshop, our first physical workshop today for the year. Alam nyo, last pa namin na physical workshop was 2020, di ba? Grabe, ang tagal. So let's see, may pictures ba ako dito? May pictures ata sinend sa akin si Zarina. So ayan, si Zen, isa sa mga naging stage mothers, stage moms ng ating workshop today. And dahil marami pa tayong energy, marami akong energy, ayan, tinuloy ko pa rin ang Hulma Hangouts natin. So, let me just show you some snippets of what we did kanina. Saan na yun? So, naganap sa Katsu House in Antipolo dito sa may Beverly Hills. So, maraming salamat Katsu House, Japanese fusion restaurant. Sobrang sarap talaga ng food, and syempre sobrang accommodating. Lagi na lang kaming nasuspoil ng Katsu House. They're the first location that we ever created workshops. So, and hanggang ngayon sinusuportahan pa rin nila ang Hulma Manila. So, 'di ba? Grabe. And eto, may pictures akong papakita sa inyo para naman mainggit kayo, 'di ba? Ayan. Dinownload ko pa lang kasi. So here is our workshop kanina. Diba? Kung ano yung suot ko ngayon, diba? Yun pa rin. So, ayan. So, konti lang kami. We were just, yan, kusina lang kami dito. Pero, syempre, daming natutunan, diba, Zen? So, yan. Ang kalat, diba? And, syempre, ayan yung mga kiddos natin. At just si Zen andyan. So, I hope marami kayo natutunan. And sa mga hindi pa nakapunta sa workshop namin, naku, sayang naman. Pero don't worry, we'll have more. As long as hindi pa ulit nagmataas ang alert level, tuloy-tuloy lang tayong mag-workshop. So, abangan nyo. And of course, we will also be having our first ever online workshop with fee, of course. Yung papadala namin yung tools sa inyo, and you will create with me. So, para sa mga hindi kayang pumunta sa mga location natin, yan. And we have to thank nga pala our very, very special friend. So, si Sir Ronald Gazingan of Lullabies. He's a cake artist, and of course, kahulma natin. And he sculpted our birthday cupcakes and cake. So, nakikita nyo ba yan? Sir Ronald, thank you. Maraming salamat for our very, very amazing cakes. Cake pala, isang cake, and then yung cupcakes namin. So, natuwa si Zarina. Actually, surprise ko kasi to sa kanya. And, ayan. So, nakatikim si Zen yan. Ang sarap. So, this was chocolate. Sobrang sarap. Moist chocolate siya, guys. And, hindi kami nabigo. So, eto, may picture kami no? Magkasama yan. So, for those who don't know, si Zarina tsaka ako kasi ay magkasunod ang birthday. So, 7 days lang ang agwat namin. We were both born 1990. Tapos, ako sa 11. May 11 ako. Siya naman May 18. So, exactly 7 days ang difference namin. So, etong May 14 is gitna. Yung saktong gitna. Hindi man sakto. Basta medyo gitna ng birthday. Tama ba? Oo, saktong gitna ng birthday namin. So, what better way to celebrate it than to have a Lullabies cake. Diba? Hulma cake talaga. So, I know, magugustuhan nyo rin. So, thank you again, Sir Ronald, for the amazing cake. So, anyway, ayun na nga. Doon tayo galing. Daanan lang natin ng mabilis. So, our resellers right now,
are available. So, alam ko nagkakaubusan na ng white ngayon. Naririnig ko kayo guys. Ako rin, wala na rin akong white. So, we're just restocking right now. We're still in production. Sorry for the delays. Pero, very, very soon, darating na ang ating clays. So, let's see. Hello daw, sabi ni Kuya Jigs. Gandang gabi. Hindi ko in-expect na meron ngayon. Akala ko bukas pa. Ako rin hindi ko in-expect. Pero kasi bukas magsa-celebrate naman ako ng birthday ko. So, diba, masasayang yung oras. Ayoko namang masira. Kasi, hinihintay tayo ni Layla. Kailangan na siya matuloy. Diba? Good evening, sabi ni Zeline. Si Cherry Bombshell is also here. Hi, Cherry! Natuto na ako gumawa ng daliri at kamay. Yes, Zen. Congrats. Mas nag-enjoy yata ako kaysa sa anak ko. Justine, 2 Saturdays absent ko. Ho ho. Hi mga kahulma. Hi Justine. Ayan, balik na tayo. So, ayan. So, without further ado, alam ko naman lahat kayo hinihintay ito. So, just to recap, for those na first time manonood sa atin, we actually have been sculpting Layla from scratch. So, nagsimula tayo from her wire mesh. So, armature wire. Simula tayo sa armature niya hanggang in-sculpt natin ang kanyang body. We sculpted her face. We also painted her face. And last week, we did her clothes, diba? So, diba, kamukha na niya si Layla. Nakakatuwa. And of course, marami pa tayong details na kailangan gawin. But today, we are focusing on her hair. So, hair. Ayan. Ay, bakit may phone? So, ayan nga yung mga pictures namin kanina nandito. So, sa mga nagtataka, so we had our workshop. So, ito yung ginawa namin na project. So, I hope nag-enjoy ang ating mga participants, and sana sa mga iba dyan na gustong matuto with me, na gusto nyo matutuhan ko talaga kayo, please do join us on our next physical workshops. We will also conduct siguro mga private workshops para sa inyo, so abangan nyo yun. So, good evening. Ngayon, we are focusing on hair. So, hindi muna natin gagalawin yung kamay, the fact na wala pa siyang kamay, yung weapons natin na hindi pa tapos. We are going to do her hair. So, for the hair kasi, nakikita nyo naman na sobrang laki or sobrang bigat ng hair ni Layla kasi ang laki. Tapos pony, pigtails. So, I did try actually to create, gumawa ko ng maaga ng prototype. So, yan. Ito yung prototype natin. Medyo maliit kasi to. Medyo maliit kasi tong picture na to. So, anyway, ito yung prototype natin. And, na-realize ko na masyadong manipis yung ginamit kong wire. I think this is 1.5mm. So, itong gagawin ko, yung ide-demo ko ngayon would be much bigger. I am using 3.5mm armature wire. So, yung armature wire natin, hindi siya nangangalawang. This is available dito sa atin sa Hulma. Teka lang, i-zoom out natin dahil masyadong malapit. Kailangan natin mag-move. So, I hope you guys will learn something today. Grabe, alam mo yun, buong araw ako nagsasalita, dire-diretso 3 hours, 4 hours, and then, ayan, ngayon nagtuturo pa rin ako. Well, love ko kayo, ayoko namang ayoko namang maputol yung learning natin. So, without further ado, let's fix our camera first. Zoom out. Ito na ba pinaka-zoom out? Pwede ko pa pala ito itaas. Sorry. So, taas lang natin yung camera. Masyado kayong malapit. Sumobra na ako. And it's a rainy day today. Umuulan ba din kung saan kayo, guys? It's raining here, pero mainit pa rin. Nakaka-relate ba kayo? So, here is our clay. So, actually, we still don't have that yellow, golden brown. Wala pa tayong golden brown color talaga na saktong-sakto sa color ng
hair ni Layla, so we will be mixing our own clays tonight. And again, this is our 3.5mm clay. Thank you nga pala to Joey Uy of Serena Crafter for my amazing mouse pad. Diba? Lagi ko to dinidisplay kasi nga naman, oh, ang ganda, ang lambot-lambot. Tapos, syempre, andyan si Hulma, andyan yung logo namin. So, if you want to customize your own mouse pads, your own mugs, your own masks, ayan, please contact Joey Alray Uy or Serena Crafter or Hulma Manila Pasig. That's all social media ni Joey. So, yan, di ba? Ganda-ganda. So, maraming salamat, Joey. Maulang gabi, maalinsangan. Di ba sobrang maalinsangan pag umaalis ako dito? Hi sa lahat watching here in Agusan del Sur. Wow! So, tagasan ba yung mga kasama natin tonight? Agusan del Sur, si Jill. Ako, I'm here live at the heart of Antipolo City. Andito tayo sa Pilgrimage City, Antipolo, Rizal. So, ayan na nga. Ito yung aking reference na naka 2 size. So, ang gagawin lang naman natin first, syempre, trace tayo. Wala tayo na makapal na pentel. Kailangan ko malaman kung gaano kahaba ba ang gagawin ko. So, ito yung pinakamakapal kasi na ponytail here. Teka lang nalaglag yung electric fan ko. Wait. I'm back. Kasi yung fan ko na alam niyo yung walang yung clip-on fan, bumagsak. Sabi ko, baka may masira. So, anyway, ayan, ito yung pinaka-bulky kasi niya na part ng hair, ng strand ng hair niya. So, all we're going to do is to trace this. So, ngayon, ang kapal ng ginagamit ko ngayon na wire. So, I really need my tools. So, this is a round nose pliers, and this is my wire cutter. Tingnan nga natin, ayan. Si Jigs Mejia, Malolos represent. Hello, Bulakeños. Si Liza Ann Nuko, Mayap Benhikekungan po. Bengi. Mayapa Bengi Kekungan po. So, from Pampanga. Ayan, hello Kabalen. Represent si Zen, Quezon Province and Taguig City. So, di ba? Kung saan tayo. So, it's nice to get to see you guys and sabay-sabay ko kayong nakakausap everywhere dito sa Pilipinas, and hopefully meron ding mga taga-ibang mga international entries, di ba? So, ayan. Ay, nalaglag. Sabi ni Jill, Miss March, nakuha ko na yung parcel. Kompleto ba, Jill? So, yan. From the city of Smile, Bacolod City, Sizeline. Wow, ang layo nyo pala. So, ako naman, I am, born and raised in, this city. I am from Quezon City. Ano bang tawag sa Quezon City? Traffic center. Hindi, ewan ko. So, we are tracing the hair. Medyo nahihirapan ako kasi ang tigas nitong wire, pero kasi kailangan natin for this project dahil ang laki or ang kapal nitong buhok niya, kailangan niya ng malupitang support system. O diba? Support. Buti pa yung hair may support. Kayo ba? Sa mga natalo dyan yung yung mga kandidato nyo sa election, may support system ba kayo? So ako rin, talo yung talo yung bet ko, pero okay lang. Nalungkot ako syempre for one day, pero syempre move on na tayo. And let's support our elected officials. So I think this is all of it. I think nakuha ko na yung
to the best of my knowledge and accuracy. So I think this is it, pansit. So ayan. Yan. Si Kuya Jigs nanonood habang masama ang pakiramdam. Oh no, kaka-booster lang namin kahapon. Yay! So yan, sa mga nag-vaccine na, make sure to get your booster shot. Again, this is still free. Free para sa lahat. So again, ito nga yung ating beautiful face. So, tatry lang natin. So, hanggang saan lang po dapat siya? Dito, hanggang dito. So, lalagyan ko lang ng palatandaan yung wire natin. Para alam ko kung hanggang saan ko lang siya itatagos. Kasi hindi ko rin alam kung kaya ba ng head. So, let's see if this will work. Sabi ni Zaline, yes po, sa Bacolod kami. Pero baka next month, sa Cebu City na kayo. Oh, layo ng ipagmamigratean nyo ah. So, wherever you are, I hope you are all safe. Zaline. Magfo-for good na kayo sa Cebu. So, I'm just trying to cut it into an angle dito, kung nakikita nyo. Kasi, kailangan kong ma-pierce yung head. So, matigas na kasi yung ulo, di ba? Matigas ulo. Sino dito yung matitigas ulo? Relate. Matigas na syempre yung ulo ni Layla. So, I'm also having a hard time. Yan. Trying to create a hole enough for this this wire. And this is very important kasi dito nakasalalay kung tatayo yung buhok or hindi. Kung masusunod ba natin yung shape talaga ng buhok niya. Baka naman kasi lumawlaw. So here is our trial. Diba? So, yan. Try natin siya ilagay dito. So far, that's looking good. Diba? Weird, diba? Mukha siyang sungay. Pero, so far, so good. So, why? So, I also tried nga kasi, sabi ko nga, gumawa ako, pero, I used 1mm wire, and ayan, binalutan ko na siya, kasi, sabi ko, i-ready ko na. So, pakita ko lang sa inyo, bakit hindi siya, tinry ko siya ilagay. Tapos, ayan, bumabagsak siya. Tingnan mo naman, ang flimsy niya, lalo na nung, nilagyan ko kasi siya nitong more clay, diba? So, hindi pa talaga to yung bulk ng clay na nilalagay ko dapat. So, nung nilagay ko, ayan, bumabagsak kasi siya. Nung tinry ko itayong ganito, bumabagsak siya. So, sabi ko, I think we need better wire or ayan, better armature. So, I will create her with thicker na wire. So, this is my preferred wire mesh wire natin. So, ito na ang ating gagamitin. Ngayon, kailangan na natin to lagyan ng laman. So, napansin ko kasi pag ganito ka-smooth yung wire, hindi kumakapit yung clay masyado. So, ang workaround ko, kumuha ko ng manipis na wire. So, ito 1mm yata to. I-wrap ko lang siya dito sa ating armature. So, I'm just wrapping this piece of thin armature wire, and this will just give your wire some grip para may kakapitan yung clay. Yun lang ang purpose niya. And for me, this makes all the difference kasi napansin kong dumudulas yung clay pag sobrang smooth ng aking armature. So, favorite ko to gawin. And nakakatibay somehow, although makapal na kasi yung naman natin talaga. Nakakatibay rin naman siya dun sa clay. Ay, yung sa armature natin. So, there. Yan.
'Di ba? Solid na yan. Matigas na siya talaga. Ngayon, this is going to be very heavy if I use full purely air dry clay, cold porcelain. So what I will do, yung hack ko dito is to use what we call super light air dry clay. So sa mga nakakaalam nito, teka, ganito kasi itsura niya usually. I think na-try nyo na rin to pag nag-search kayo sa Shopee ng air dry clay. Makikita nyo tong sobrang mura, parang 100 pesos, tas ganito siya kadami, iba-ibang kulay. So this is Sladsy or super light air dry clay. So ayan, para siyang foam. So ito rin yun, same lang. And ang gagawin natin siyang palaman. Kasi kailangan natin ng magaan na palaman para dito sa ating hair. So mimix ko lang. Wala namang difference kung anong kulay gagawin ko. Kasi tatakpan ko lang din naman to. Pero basically, i-wrap natin to. So susundan natin yung bulk nitong hair na to. So ang nakikita ko kasi, ayan. So hindi ko pa gagawing buo. Ito lang yung medyo gitna. Magtitira tayo ng ilang inches. So ganyan lang tayo kanipis. Hindi kailangan makuha yung buong shape. So here, so yan nga, super light air dry clay. Yun yung foam clay na tinatawag. Yun yung ano pa bang mga ibang tawag. So minsan kasi air dry clay, naka-label siya as air dry clay kasi air dry nga naman siya. Pero pansin nyo, foamy yung finish niya, tapos sobrang lagkit, sobrang sticky. Mahirap siyang i-detail. So again, please share naman. Yung mga sharers natin dyan, baka naman. So press the thumbs up button, press the share button, and then share nyo sa Facebook nyo, mga profiles nyo in public yung ating stream, because later we will do a raffle again, syempre, for gift certificates from Hulma. So new rule, kailangan magamit nyo yung gift certificate within 2 weeks dahil may mga nag-iipon kaso hindi nila alam na may mga limit kasi yung ating voucher. So it's 2 weeks only, 2 weeks only, 2 weeks only. Okay guys, so kaya kailangan magamit nyo siya or else siya mag-expire and magiging null and void na siya. So yan, I just mixed it. Wala lang, gusto ko lang na may color siya. It doesn't really matter kung anong kulay siya. Ngayon, kailangan na natin siya lagyan ng laman. And hindi kailangang smooth to. Basta, tingnan mo, ang dikit. Dumidikit siya sa paper ko. Hindi niya kailangan maging super perfect or smooth. Kailangan lang masunod natin yung shape na kailangan natin. Kasi we are trying to make this as light as possible. Gusto natin magaan ang buhok niya. Kasi pag masyadong mabigat, babagsak naman yung hair niya. So we're only doing one side of Layla's hair because same lang naman, symmetrical lang naman ang buhok niya. I just want to demonstrate it on one side, and then off cam ko na gagawin yung kabilang side. Papantayin ko na lang. So ito yung first palaman natin, kumbaga. And yeah, I'm still following that curve. Medyo kumapal dito, and medyo mahirap siya talaga manage kasi it's too soft, as in konting galaw lang na na siya, na de-deform. So at this point, hindi importante sa kanya ayan yung mga bako-bako, matatakpan lang din naman kasi to. So not paying much attention to those parts, and ito ko-cover ko lang, tapusin ko lang yung pag-cover kasi mas magandang kapitan ng air dry clay
kapag na-wrap na natin ito. Yan. Mababa pala ang tala. Sakto ang hair sa gagawin ko. Pwede din sis wire fill with styro. Yes, pwede rin naman ng styro. So, use whatever is available sa inyo. Ayan si Sir Ronald. Sir Ronald, pinremote ko kanina yung cakes nyo. So, sa mga hindi nakakita kanina, hello, look at that. Look at our birthday cake. Birthday cake. Kailangan natin i-zoom in yan. Wait lang. Nasaan yun? Enter. Kailangan pakita yung beautiful cake nan. So, this beautiful Hulma cake was made by no other than Ronald Gazingan of Lullabies. Isa siya sa mga amazing cake artists ng Lullabies. Sobrang love namin and grabe ang sarap. Naghati na kami ni Zarina, inuwi niya yung kalahati. And kinain na namin dito sa bahay yung kalahati. Grabe ang sarap. Moist decadent chocolate na may maraming frosting. So sarap, grabe. 'Di ba? Ang ganda. So, 'di ba? And natutuwa talaga ako yung may pabalot pa talaga. Kung i-zoom in nyo, may balot yung ano, and that's edible. Lahat yan edible na sculpted in fondant. So, 'di ba? Congratulations Sir Ronald. Ang ganda-ganda. Belated birthday, Miss Marge. Si Miss Zarina sa 18 pa ang birthday. So, trivia, ang birthdays namin ni Zarina, we are, mas matanda ako sa kanya ng 7 days. Literally, just 7 days. Same year kami, 1990. 11 ako na panganak. May 11. Siya naman, May 18. So, itong 14, this is the middle. Ito yung gitna ng birthday namin. Kaya talagang, sabi ko, today namin isa-celebrate yung birthday namin. So, sinurprise ko siya, nag-order ako kay Lullabies, kay Sir Ronald ng cake ko. So, yan, I think carry bells na to. I-set aside muna natin to. Dahil, kailangan natin muna pa-dry. So, ngayon, let's just pretend na ito na yon. Kasi, masyado manipis yung na to. So, ayan. Diba? So, this is the slag C na ginamit ko. Nag-dry na, natapos na natin. So, ngayon, kailangan na natin siyang balutan ng air dry clay. So, ito na yung part na kailangan natin mag-mix ng color. So, wala kasi yung golden brown na to, yung itong golden blonde, yung ash blonde ni Layla, wala akong ganitong color. So, I have to mix it. Kumusta po ang edible plastic? Hindi ko pa nakakain kasi, yun yung huli naming kakainin later. So, yun na. We are 32. 32 na kami. So, hindi pa pala nagta-32 si Zarina kasi nga, mas nauna ako ng ilang araw. But, yeah, we're turning 32 this year and proud. So, thank you sa pagsuporta sa amin sa Hulma and yung love, grabe, ang dami nag-comment, ang dami nagpaabot ng kanilang greetings. Maraming salamat kasi ang dami pa rin nakaka-appreciate sa ginagawa namin dito sa Hulma. And, okay, so, ito yung ating 200 grams na yellow, diba? Magbukas tayo ng malaking-malaki kasi kakailanganin rin naman natin. So, I'm going to attempt to mix my own ash blonde. So, kuha na lang tayo ng medyo marami kasi alam kong kailangan natin ng marami agad dito. That's why we have our 200 gram packs of clay. So, sa mga gumagawa ng big projects or maramihan, ayan, ito ang baka bet yung size kasi maramihan na siya talaga. So, what I can see is kailangan natin ng orange, yellow, and a little bit of brown. So, attempt tayo. So, ang kasi, the tricky part with mixing, syempre, ang dami mong
test muna bago mo ma-perfect siya. So, let's go to that. Kasi sa totoo lang, di ko alam. So, here's some orange. Magte-test muna tayo. So, ito. So, yung test or yung trial is just a small piece of clay. Although, medyo malaki nga to. Medyo malaki na yung kinuha ko, di ba? Small piece of clay. Tapos, ito try mong i-mix na yung colors na gagawin mo. Taking note of kung gaano kadami yung dinagdag nyo, ganyan. Si Zen, enjoy si Zerin sa toppings ng cupcake, Sir Ronald. Nakadalawa siya. Alam mo ba, Sir Ronald, ang kinain ni Zen, puro toppers. Puro toppers ng cupcakes nyo kasi sobrang na-enjoy niya kasi nga makulay pa nga. Tapos yun, inubos niya yung puro toppers. Kay mami na daw yung cupcake. So, here's some brown. And kukuha lang tayo ng kurot ng brown kasi kailangan natin siya gawing ashy. And remember, we're trying to get this color. Ito, yung parang ash blonde. I think I need white as well. So, nakikita niyo na yung difference, no? Nag-lighten na siya. I think we still need more brown. So, ito yung hard part of making your own shades, di ba? It's totally experimental. Kumbaga, hindi mo alam kung ano yung magiging kulay unless ma-mix mo na siya eh. Hello, good evening. Si Lynn is here. Lynn Montano is here. We have si Sheng is also here. So, ano to? Si Lynn is from General Trias, Cavite. Si Princess, si Sheng is from Calamba, Laguna. Yan. So, I think I achieved the color I want. Diba? Diba? So, ito yung color ng hair ni Layla. So, ngayon, ready na akong i-replicate siya dito sa malaking block ko of clay. So, again, that was orange. May, ano to? So, hindi ko kasi mineasure, di ba? Nakita nyo naman. So, ano lang, tantiameter lang talaga. So, brown, orange, and a lot of yellow. Yan lang ang minix ko. And you get better at mixing when you keep experimenting, keep trying color mixing. So, awan ko, isa sa mga talent ko talaga is mixing colors. Kasi ever since kahit nung high school pa, ako yung taga-mix ng kulay. Ako yung taga-kulay ng mga styro na designs para sa stage. So, ako yung nagme-mix. And especially nung college kasi lahat ng mga pageant, lahat ng mga intrams, ako yung head. Kung hindi man ako head, kasama din ako sa gumagawa ng production design. So, puro pintura yan. Puro latex paint, puro styro, at puro pintura ng pintura. So, yun, na-enjoy ko siya. And, ayun, nagkaroon ako ng skill sa pag-mix ng colors ng maramihan. So, yan, I think we're getting that color that we need. So, again, this is yellow mixed with a little bit of orange and brown. You get this ash or ash blonde color. And, di ba? Parang nakuha ko na, but we still have to mix it well. Kasi meron pa siyang marbling. And, ayan, marami na tayo clay. Good evening, sabi ni Iya. Hello everyone. So it's nice to see our regulars here, and syempre yung mga bago. Thank you 15,000 viewers for watching, and I hope by the end of this maka-achieve naman tayo ng credible yung mukha naman, kamukha naman ni Layla na hair. So yeah, that's a lot of clay. I think we are ready to create her her hair. So now this is again Sladzy super light air dry clay. I am attempting to mix this with our hair color. So
pansinin nyo na, di ba ganito karami yung clay natin, yung, this is our Hulma clay. So, divide ko by 2, divide ko by 4. So, ganito kadami. I need, kasi ang gagawin ko is 4:1. So, 4 parts of Hulma clay, and then 1 part lang of slad C. Why do I do this? So, adding slad C to my Hulma clay will make it lighter, and it will bulk it, and talking nga, it will make it lighter, so mas madali siyang mas magaan siya, hindi siya masyado mabigat para dun sa buhok nga kasi, but it will still retain the look of Hulma clay. So, tingnan mo, diba ang sticky, nakaka-irita, and this is what I hate about slad C. And so, I will just keep mixing until mag-evaporate na yung liquid na yan, and hanggang sa maging homogeneous na tong color. And I'm hoping na hindi masyadong mag-iba yung color. I think okay lang naman. So, di ba para kang naglalaro ng slime? So fun. So, it's very relaxing. Tapos, ang bango pa. So, Hulma clay, as you all know, smells like melon. And it smells really good. So, habang nag-create ka ng mga sculptures mo, di ba? Nag-ano ka rin, aromatherapy, di ba? So, yan. I think hindi naman masyado nagbago yung color. Di ba? Still acceptable. Still similar shade. So, yan. So, yung 4:1 kasi na formula ng clay or ng mix ng slad C and air dry clay will give you the texture of Hulma clay, texture of cold porcelain, pero yung gaan, di ba, na gumaan siya and nag-bulk up siya. So that's one of my tipid tips. Kumbaga, mix nyo siya, pwede, di ba? Kasi pag minix nyo, pag mas marami na yung slad C na nilagay nyo, your texture will be like slad C, like foam. Pero matigas siya, yung output niya is stiff. So, di ba, from knowing that, you can study or you can create mga styles or mga ayun nga, yung mga creations nyo according to the look that you need. Kailangan ko nang lalagyan for this one. Bumababa pa rin ang tala. Yan. So, dito ka muna. Medyo marami pa siya, pero okay lang. Kailangan natin ng ito, bigger lalagyan. Dito na lang. Wala kasi already na container. So, this is a sauce container. Ayan. Ngayon, ibabulk up na natin to. So, back to our reference. And this is just a matter of wrapping it. Tago na natin yung mga hindi naman magandang ano. Kasi nga, ayan, white kasi yung minix ko dito. And it will help if I roll this into a smooth ball first. So, when working with air dry clay, always create your first shape, which is the smooth Mentos shape or the smooth ball, whichever magagawa nyo. Basta, you should roll it in your palm slowly, may the end. So, roll, roll, roll your clay, gigil all the way, pero slow lang, and you will get this very smooth. Nalaglag yung ano ko, invisibility cloak ko. Kailangan kong ayusin ang aking curtain. Diba? Meron akong curtain malfunction. Yan. Okay. We're back. So, ito na nga ang ating clay na i-wrap lang natin sa wire or sa ating armature. So, for this, hindi ko masyado nininipisan kasi
manipis pa to eh. We still have to thicken it up. Hello, Miss Marge. Pagka po ganyan na mix ng Sladsy and air dry clay, ang curing time po ba niya is mas mabilis na? No, actually, same lang kasi Sladsy actually cures slower for me. Depende siguro sa brand, pero kasi yung sa naranasan ko mas mabagal mag-dry ang Sladsy. So, I think mas matagal siyang mag-cure pag ginawa mo siyang mixed. Or we can ask si Sir Bobot kasi si Bobot talaga yung pioneer, di ba? Yung nagme-mix ng Sladsy and air dry clay. I'm not that hindi ko pa siya masyadong napag-eksperimentuhan enough para masabi kung gaano siya katagal. Pero almost no difference for me. So yan, we are just wrapping. Wiki wa, diba? Magra-wrap ako. This one's for the boys with the booming system, top down AC with the cooling system. When he comes in the cup, he be blazing up. Got steps on the deck, got steps on his deck like he's saving up. And he might got a bill. Okay, yun lang. Nag-wrap na ako. Ito, nag-wrap pa rin tayo ng buhok ni Layla. Ano ba yung sinasabi? Di ba si Layla yung nagsasalita bago magsimula yung game? Ano yun? 5 seconds before enemies smash them. Hindi ba siya yun? Smash them. Ayan. So, yan. Just wrapping it. Wrapping while wrapping. As you can see, sobrang unsmooth, sobrang pa niya, rough. So, I'm not yet paying attention to the texture at all. Just wrapping it around. And, ayan, ngayon pa lang ako mag-focus sa kanyang shape. Let's see, let's get my clay rods. So, yung mga gamit ko kasi galing sa kanina, galing tayo sa workshop, so gulo-gulo yung tools. So hinahanap ko pa kung makikita ko pa siya dito sa gamit ko. Yan, ito, clay rod. So ang favorite ko na clay rod is pang smooth natin, but I think it's not enough. I think we need some wet wipes. So here, wet wipes. Ito na yung mga tools to smoothen your air dry clay. So, one, syempre fingers. Kung hindi enough ang fingers, try using your tools. So, this is a clay rod. Hindi pa rin siya enough. I'm trying to smooth it out with my wet wipes. Water or alcohol, di ba, sprayan mo and then smooth it out with your finger. That also works. I find that wet wipes, since water dan siya, tapos yung texture ng mismong wipe is very good. It's a great way of smoothing things out. Pero later on kasi to nagiging sticky rin to, so beware. Move ka lang to another spot. Ayan, move ka lang ng move. Kasi pag matagal ng ayan na yung mga spots na marami ng clay, ayan, nagiging sticky na rin yan eventually. So, palit-palit rin ang pwesto sa wipes. And, yan. Ito ang kailangan mo ng ma-perfect. So, later, lalagyan tayo ng details ang hair. We're just focusing on making it smooth first. First step. And ayan, nagiging sticky na yung wet wipes ko kasi ang dami ng dumikit na clay.
So, di ba? Relaxing lang. Tamang pag smooth lang. And, ayan. Close up tayo para kita nyo. Para lang siyang kikiam, no? And, ito. Hindi siya smooth. Kaya, inaano pa natin. So, marami pa talaga tayong kailangang pakinisin dito. It will take us a while. So, again, yan, wet wipes, alcohol, they are your friends for this. Tsaka clay rod, and of course, your finger. That really helps smooth out your clay. Parang ang kapal niya sa taas. The problem with using these liquids is syempre nagiging mas sticky yung clay. So, it does stick. Ayan, dumidikit na siya sa akin. So, kaya maganda meron kang armature wire na sobra. Ito kasi ginupit ko na, so ang hirap na niya hawakan, diba? So, wrong mistake. Dapat, hindi ko pa agad kinupit. Bumababa pa rin ang tala, tumingin ka sa aking mga mata. Na-stuck yan sa ulo ko for ilang days na. Matanong ng paulit-ulit, ikaw lang ang iibigin, sinta. So, si Zarina, pauwi pa lang actually. So, ingat ka dyan sa biyahe mo. And si Mars, galing sa workshop dito sa Antipolo. So, I hope you guys can join us next time. I'm pretty sure, kala mo, nag-enjoy naman ata. Nag-enjoy naman ata yung mga participants namin. And they learned something today. Ang iyong mga ngiti, na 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 na. So, medyo basa na siya masyado. So, hayaan ko na siyang muna. Hindi ko na muna siya babasahin. Later ulit. Kasi kailangan na niya magpahinga. So, as you can see, hindi pa siya ganun ka-smooth. Pero okay lang kasi tatakpan pa naman natin to. Marami pa tayong gagawin sa kanya. One thing you can do first is lagyan na siya ng details. So, use your needle tools. Teka, medyo sticky pa siya. So, I'll set it aside muna. Pahanginan ko muna siya. Saan ba ito pwede isabit? Bumababa pa rin ang tala. So, balikan lang natin yung una kong ginawa. So, yan, yung slad C, malambot pa rin. Hindi mo pa siya magagamit. Usually, actually, overnight, kailangan mo itong patuyuin bago mo siya mababalot like what we did with the other one. So, ito, yan, hayaan na natin siya for tomorrow. But actually, I will change the other hair din, other piece, into this thicker wire, 3.5mm, kasi hindi kaya nung 1mm wire ko yung bigat nung clay ng buhok.
And sa lagay na yun, naka-mix na ako na Sladsy and air dry clay, di ba? So, yan. Habang nagpapatuyo ng isang piece, if you notice, there is another piece here. Ito, teka, nasa na yung pen natin? We will draw on it again. Where's our pentel? Here. So, ito, meron pa siyang another piece here. Ayan o, parang hindi ko na maano, diba? Ganito. Meron siyang pag ganito na piraso sa likod. Yan, ganyan. Dito, ayan o, ito siya. So, we're just going to create that piece. I'm contemplating if kailangan ba siya ng armature. I think kailangan niya. So, gawa na lang natin. So, mas maliit naman siya. So, I think okay lang yung mas manipis na wire. Kaya, tingnan na. Tama na. Ito yung 1.5mm wire natin. So, kung kulang siya, i-ano na lang natin. I-wrap na lang natin siya with more wire. But for this one, hindi ko na siya i-wrap ng Sladsy, yung pure Sladsy, kasi ang tagal tumayo, and manipis lang naman to. So there, and then wrap ng super nipis na wire ulit. So nakikita nyo na yung drill, di ba? Paulit-ulit lang naman to. Wrap the wire para kumapit yung clay. You can also use masking tape, pero kasi mas gusto ko yung wire, mas madali. Ang messy, ang kalat kasi mag masking tape for me, pero nasa sa inyo yun kung ano gusto nyo gawin. And I'm really proud of you guys. Hello mga kahulma natin dyan, mga artists that's been sharing their creations, na mga na-inspire after watching all these all these tutorials ni Layla, ni Wiz, and then yung mga na-inspire at naglakas loob na gumawa ng sarili ng creations and mag-level up, mag-sculpt talaga, and try to create something bigger and better than what they used to create. Ayan, congratulations sa inyo. Ayan, nakita ko yung mga creations ni Neri, nakita ko yung creations ni Jewel, sino pa ba yung mga, grabe kayo, ang bilis nyo mag-improve. Yan, si Kuya Jigs, ang bilis ng mga pag-i-improve nyo, and with that, I congratulate you guys. Nakakatuwa. So, yan, we're just trying to recreate that shape. So, tapered siya, ibig sabihin manipis sa dulo, makapal siya sa medyo gitna, tapos ninipis ulit. So, kung hindi ko kasi ito lalagyan ng armature, hindi siya magiging fluffy katulad nito. Babagsak lang siya. And ayoko siyang mangyari. Bumababa pa rin ang tala. So, ito na yung second piece of hair. There you go. So, marami tayong cracks na nakikita sa clay. Kailangan natin siya i-wipes.
So, let's see kung parang nag-stop yata yung chats or baka wala lang tao. Tingnan natin. Ay, check ko lang. Here we go. So, again, thumbs up button please. Big help yan sa atin. Yung slads, yung mabilis mag-cure paano pag-mix. Mag-ano lang, mabilis ba mag-cure ang slads? For me, ang tagal. Kasi basa siya, sobrang or baka dahil, depende sa brand, yung nagamit ko kasi sobrang basa. So, ang tagal niyan tumuyo. Pag na-mix siya, siguro, mag-speed up ng konti siguro yung, depende sa dami, di ba? Depende sa dami ng imimix mo. So, naman yan eh. It takes the properties of both the sladsy and the air dry clay. Kaya, mag-experiment na lang kayo and see what would happen. Pero, yun nga, it's safe to mix them up. Wala namang problema dun. I suggest lang na wag nyo i-store ng matagal. Kasi syempre, pag nag-mix ka na ng air dry clay, tapos yung super light air dry clay, hawakan mo na yun. So, meron ka ng bacteria na inintroduce sa clay. Kung i-store nyo ng matagal, baka magkaroon ng molds, magkaroon ng contamination with the germs, diba? Ew, germs. So, ito na siya. So, again, medyo sticky na. So, hayaan ko muna siya. Balikan natin yung bigger piece. So, ayan na. Hindi na siya masyadong hindi na siya masyadong sticky. What I will do is to add details here. I will need some needle tools for this. Ayoko kasing bulky lang siya na sobrang smooth. Ayoko ng smooth. Pangit. Gusto ko may texture yung hair. So, ang ginagawa ko is to add lines. So, this is my knife tool. And I'll just add lines to my hair. So, wavy. Medyo wavy ang hair ni Layla. Let's try using different tools. So, this is literally, ito ay needle. Kita nyo ba? Ito ay karayom na pinasok ko sa sa glue stick. Yung para sa glue gun. So, I want to create beautiful lines. Beautiful straight lines. Yung mga parallel lines. Hindi naman siya kailangan super straight. Pero at least parallel na lines. And I'm just using different thicknesses of tools, of needle tools para may variety. Pero mas gusto ko ito. Naghanap ako ng mas mix. Let's see. Mix ko. May-mix ko yan. So, nakikita nyo ba? I like this kasi yung mga bumps, hindi na siya masyado halata kasi mukha lang siyang parte ng texture. Yan. Nakahabol! Good evening, sabi ni Jennifer Velayo. Hello, Sis Jen! Nice to see you! Live from Nueva, ay tama ba? Nueva Ecija, si Jen. Thank you, sis. Magaling at matyaga kasi ang teacher namin kaya na-inspire kami lalo, sabi ni Nair. Yes, thank you. Yun ang pinaka malaking gift na pwede nyo bigay sa akin. It's to learn something and improve from that. From what I teach. Yun, na yun. Solved na ako. Busog na ako noon. So, yeah, just create. So, this is, again, isa sa mga daya ko kung bakit gusto ko may detail ang hair. Kasi, tulad nito,
hindi smooth ang pagkagawa ko ng buhok niya. So, I will just create lots of lines, lots of hair detail para hindi nila mapapansin na baku-baku talaga yung buhok na ginawa ko. Diba? Hindi na halata. Hindi na nila alam yun. Hindi na nila kailangang malaman. Tumingin ka sa aking mga mata, di mo na kailangan pa Eto, meron ako ditong white spot. Try nating tanggalin. Pero kung hindi ko kayang tanggalin, dadagdagan ko na lang yan ng. So later, pakita ko sa inyo paano ko siya tatakpan. Kasi maraming magic para magmukha siyang perfect or yung hindi mo mahalata yung mga mali. And that's what's fun about art. Diba? There's no mistakes, just happy little accidents na magbibigay ng character sa creation nyo. There. So, diba? So far, so good. Ngayon, ito, hindi ko alam paano ko siya ilalagay. Paano ba dapat siya? So, ito kasi yung ginawa nating second strand. Yan. So, parang ganito siya. Yan, para siyang, yan, naka-wrap around. Diba? Parang ganito. Okay, so, let's just detail this one the same way we did with the first one. So, again, dadayain natin. Hindi siya perfect, hindi siya smooth, pero gagawa natin siya ng mas marami pang line detail para ma-mask yung fact na sobrang pangit niya. Sobrang hindi siya smooth. Ang dami niyang dumi, ang dami niyang wrinkles, ang dami niyang cracks. Tatago na lang natin siya with the many lines that I'm creating. Diba? So, easy way. Mga daya natin yan. Mas mahirap actually gumawa ng smooth, yung sobrang smooth na buhok, yung tipong walang lines at all. Ay naku, sobrang hirap kasi halatang halata pag nagkamali ka, halatang halata pag hindi perfect. At least this way, ayan, sobrang chill lang, line lang, hindi na halatang madumi siya. So, test na natin paano ba siya dapat. 1, so this is 1 and then this is 2 dito. Ngayon, gusto ko na silang ipagtusok, ipagdikit. I think ganito siya. Yan. So, tama ba? Yes, I think tama naman yung decision ko. Tama naman yung position nila. So, i-merge ko na sila. I'll just use more clay para hindi halata yung dinugtungan, yung pinagdugtungan nila. Diba? So, when creating hair, you think in bundles or in strands. So, ayan, diba? Ito yung first strand, this big one. Yan yung main strand. And then meron siyang number 2. And then meron siya number 3 dito sa gilid na manipis lang. So yun, hindi na lang siya kailangan lagyan ng armature. Sobrang liit naman na yun. Hindi na niya, kaya na niya sarili niya, malaki na siya. Hindi na niya kailangan ng armature. It's too small. Ito lang na medyo malaki, medyo bulky.
there is our hair so far. And meron tayong last na strand. So si strand number 3, ito, the last strand here. Ayan, pag ganyan lang siya dito. Ito. So 1, 2, and itong 3. So ganito rin ang gagawin nun sa other side. Parehong-pareho lang. This one, ayan lang naman siya. So, remove lang para magamit natin yung surface. Ang hirap kasi pag may paper. Ito, hindi ko nagagawa ng armature dahil, ayan nga, sobrang liit lang naman ito. And, lalagyan pa rin siya ng lines para, makasabay siya. Para mukha siyang magbe-blend siya dun sa mga nagawa na natin previously. Ang liit. Teka, zoom in tayo ulit. Does it change in color? It did change in color a little bit kasi nga white ang gamit ko. You mean when it dries? I think hindi ganun masyado nag-change since Sladsy is opaque. I've never seen Sladsy that's translucent, so correct me if I'm wrong, pero most is opaque, so it doesn't really change color that much. And actually hindi pa ako masyado nag-experiment with Sladsy by itself kasi na-annoy talaga akong gamitin siya by itself. I only use it for mixing. So yan, this is our last strand here. And I will put it, paano ba siya? I'll put it here. So, syempre, look at your reference. Depende kasi kung ano ba reference mo. So, I'm just copying what I see on my reference. And making more lines to make it just one piece of hair. And di ba? Ang bigat na nito. Ilang kilo ng clay na to? Ilang grams na to ng clay? So this way nagiging smooth siya, hindi halata na nag-change tayo or nagdugtong lang tayo ng clay. So that's our hair for now. Zoom out. Zoom in. Zoom out. Let's see. So, tignan na natin kung ano na itsura niya on Layla, on her head. So, this is for the, since back yung tinitignan natin kanina, this would be for the other side. This is for the right side, so it's this one. So my mistake here, this wire is too short. This will not support this at all, so I will redo this. Actually, i-redo ko siya with a thicker wire, but let's just try it for the sake of example para lang makita nyo. So cute, diba? I think I'll just create more strands, yung pa isa-isang dagdag dito. So, pakita ko na lang din. It still looks very, kasi, yung buong buo. So, gusto ko lagyan siya ng konting pa-strand effect. So, let's make some strands. So, this is my board. Yung non-stick mat ko na hindi ko pa rin nilalagay, hindi ko pa rin piniplace. But this is an excellent parang ruler cutter kasi for clay. And I get these really nice lines. Ayan. Ay, kita ba? Yan. So, yan. Meron tayong lines, diba? Ngayon, I just wanna add this to my hair para hindi siya sobrang lang,
uniform. Just gonna keep adding. So, yung details na to kasi, this will make it look more details, makes it look like you put more work onto it. So, yan, yun yung daya. Kasi parang napapangitan ako eh. Ganyan yung daya ko eh. Add more details, takpan mo yung mga pangit para hindi halata. Let's add more. And ano to, infinite. Depende sa inyo kung gaano kadami yan gusto nyo idagdag, mga pangtakip ng mga pangit parts, diba? And this is just what I do para magkaroon siya ng lines. Kung ano, yung tinatamad kang maglinya-linya ng paisa-isa, get a ruler or an ATM card. Ayan, ganyan yung gawin nyo. And then this one, I'll just add here. So, ano lang, it's just additional strands of hair na optional naman, pero ako gusto ko siyang malagay. It adds it adds to the beauty of it. So, add lang. Ayan. So, let's see again. So, 'di ba? Nagawa na natin yung ponytail pero kalbo pa rin si Layla. So, punta na tayo sa kanyang head. Teka, try ulit natin. Pakita ko sa inyo with the body kasi ang cute. Pero ayun nga, kulang yung aking armature for this. Aminado akong kulang siya. So, just to show you, this is what it's gonna look like. Ano, okay ba guys? So far, ayos na ba itsura niya? Mukha na ba niya si Layla kahit kalbo pa siya? So far, so good. Let's see pag nakatayo siya. Parang, okay naman. Actually, parang nasasalo naman niya yung weight ng ano, ng hair. I know, pag ginanon ko, pag nilagay ko sa back, hindi na siya maganda. So, maganda siyang pag naka-angkla sa skirt. So, anyway, yeah. Yan. We have to let this dry. Right now, since hindi pa siya tuyo, it's really heavy and it's hard to keep it straight. Ganda na. Let's see your replies. Hindi po ba mabigat kapag makapal yung buhok? Yes, mabigat. And that is why I taught you how. So, I think late ka rin yata dumating. No, Marianne. Kanina kasi gumawa tayo ng, so we made this armature. Wire muna. So, wire muna yan. Wire lang. Tapos, ito, yung nilagay ko, this is Sladzy or super light air dry clay. So, ang palaman natin ay super light dahil ito nga, magaan yung ganitong clay. So, para hindi siya ganun kabigat. And, I also use 3.5mm wire kasi nga, alam kong mabigat siya. So, ang mali ko kasi dito sa una ko nagawa, sobrang nipis ng wire and sobrang ikli. Ngayon, hinabaan ko and kinapalan ko. So, pag pinasok ko siya dito sa head niya, sobrang supported na siya. So, this is still soft. That's why hindi ko pa siya ginagalaw. So, ginawa ko siya dito sa dried ko na hair piece na ginawa ko na earlier. So, ayan. I'm just going to do the other side as well. Off cam na yun. But, now we will continue with the hair. So, for those who has already watched me do hair dito sa channel, I do have a lot of replayable tutorials about hair. Mostly nasa Facebook pa namin. Search HULMA MNL on Facebook. Meron kami doon all about long hair, all about short hair, yung mga tutorials ko before. And you will learn my technique, my method of creating hair is to
to sing. Ayan na naman, may kanta na naman tayo, di ba? So, for the hair kasi, what is the formula to put hair on a figure? So, yung aking formula is a song. So, it's base. So, base is yung ito, base, likod ng hair. Base, ears, side, and bangs. So, eto na naman tayo. Kakanta tayo. With action. So, abangan nyo. Base and ears, side and bangs, side and bangs. Base and ears, side and bangs, side and bangs. Bakit siya? Base, ears, side and bangs. So, base, that means you have to cover the base. So, ito given na kasi meron na tayong ulo. So, base is yung whatever is yung buhok na nasa likod. So, kung for this case, di ba naka-ponytail siya, it's the hair from ito, yung buong to. Lalagyan natin siya ng base, di ba? Base. Ears. So, may ears na tayo. Minsan kasi wala tayong ears. That looks weird, especially, ayan, tulad na to, kita yung naka-ponytail siya, so dapat kita ang ears. Lalo na sa boys, importante na meron siyang ears. With some long-haired figures, minsan naman natatakpan lang ng buhok yung ears, pwede rin namang wala. But most of the time, pag nakataas yung buhok or short yung hair, you really need the ears. So, base and ears, side. So, what I'm saying when I say side is sideburns. Kahit sa babae, guys, meron tayong sideburns. Ayan, kita nyo to. Yung patilya na to, kahit babae ka, you still have that patilya. Now, if you don't have that on your scalp, it looks weird. It looks like a wig. It looks like nakapatong yung buhok na wala siyang pinag-o-original. So, this is sideburn nga. And I feel that it's very important to emphasize this because what I noticed from newbies, yung parang halata mong newbie pag wala siyang sideburn. So, please put your sideburns, kahit female. Males, very important, lagyan mo ng sideburn or kahit basta a little line of hair here. Don't worry, gagawin naman natin. And then, so base, ears, side, and the bangs. So, the last thing you're gonna do is the bangs. So, later natin gagawin. And we're gonna do all of that naman on her. So, don't worry. Gawin na natin. So, let's go. There's a question here. Si Kuya Jigs, mas advisable ba na sladsi ang base kaysa aluminum foil kapag air dry clay ang gamit? That depends, Kuya Jigs. So, ako kasi, pag foil, gusto ko yung foil pag para sa body. Kasi, ang foil kasi it holds the shape very well and hindi ko siya kailangan patuyuin. Problem with using foil is mas mabigat siya para sa akin, mas mabigat siya kaysa sa kung gagamitin ko yung super light air dry clay. So that's why sa body I used ano ba ginamit ko dito? May foil to. Alam ko may foil to, hindi ko na maalala kung foil nga ba ginamit ko. Alam ko foil, yes, ginamit ko yata ng foil sa gitna, dito lang sa bust. Not really sure. And then for here naman, which needed to be much lighter. So, pwede rin ng styrofoam actually, guys. But, wala kasi ako styrofoam dito sa bahay. So, just use whatever is comfortable for you. Ayokong gumamit ng styro kasi ayokong magkalat ng styro bits dito sa room ko. So, that's up to you. Completely up to you kung anong mas comfortable para sa inyo. But yes, you can use that. Same lang yun. So, we're going to zoom in again because we're doing the hair. So, again, let's sing it! Singing it with me! Base and ears, side and bangs, side and bangs. Base and ears, side and bangs, side and bangs. So, yan. Masastock na siya sa ulo nyo. Never nyo na makakalimutan. So, every time nagagawa kayo ng figure, lagi kayong kumakanta ng base and ears, side and bangs, side and bangs. Sabi ni Mary Ann, paano po kapag walang available na sladsi? Ayan nga, so nasabi ko na rin naman, styro, foil, pwede rin ang paper, pero kasi paper doesn't keep the shape well. Pwede mo siyang i-masking tape. Marami kang pwedeng choices. Actually, pwede naman ang Hulma clay, pwede mong gawing pure clay, pero kasi kung gumagawa ka ng medyo malalaking figure, maaksaya sa clay.
tsaka mabigat pag pure Hulma clay. That's really up to you kung kaya naman. Like si Bobot Aresta, one of our veteran clay artists, he actually uses solid Hulma air dry clay for his commissioned sculptures, diba? So, depende talaga yun sa iyo. So, ako, solid Hulma for the body, but pag yung mga hair like this, na sobrang bigat, nagmi-mix talaga ako kasi kikailanganin eh. Sabi ni Kuya Jigs, nakakangilo pag kaskas na styro. Yeah, yun din. I don't wanna work with styro pag yung sa cleanup kasi ang hassle, di ba? So, okay, without further ado, sabi ko nga, di ba? Punta na tayo sa hair. Yan. Di ba? So, you can see our paint job on Layla's face, and I think we did a really good job. Diba? So anyway, removable pa to hanggang ngayon kasi wala pa rin tayong hands hanggang ngayon. I think I'll do that next week kasi hindi aabot sa oras talaga kung gagawin ang lahat. So here, let's see her hair ngayon. Now, for the hair, we're doing the base. So alam nyo na, base, ears, side and bangs. So, for the base, let's just get some clay na enough para matakpan yung buong bunbunan niya, buong likod ng head. So, in wherever would be, wherever the hair would be. Diba? Sa base ng ulo. Kaya nga base. So, I just made a circle of clay. Flattened it a little bit. And apply it to her head. So, medyo makapal. Yes, sinasadya ko siya na makapal kasi pag makapal yung hair, ewan ko, ang ganda niya tignan eh, for me. Let's just use the tip of my tool as a holder for now kasi ang hirap niyang hawakan na wala siyang hawakan. Ay, ano ba sabi ko? Mahirap siyang hawakan pag wala siyang hawakan. Totoo naman. Mahirap hawakan kasi pag wala akong grip. So, anyway, we are using some Elmer's glue to stick it on. So, it's literally just me covering her back of the head. Don't worry about, di ba, may holes tayo for the hair piece, yung ponytails. Bubutasan na lang natin yan ulit. For now, ang importante kasi is yan, the back na wala nang kalbong part dyan. So, tignan nyo na rin yung reference nyo. So, where is my front-facing reference? I think I have it here, no? Yung hindi nasulatan. Ang dami kong papel, diba? So, here. Ayan. So, marami naman siyang bangs. Marami siyang bangs. Okay, so, ayan. Meron tayong excess dito. Diba? Nakamohok si Layla. Ayos ba, guys? So, this is just excess. We're just gonna cut that. Sana yung scissors. Sana yung scissors, guys. Scissors. Can't find my scissors. And sorry kung nag-i-English ako ngayon. Kasi, kanina, nung workshop namin, mga English speaking yung kasama namin sa workshop. So, ano naman, nakikisabay kasi ako. Depende kung sino ang kausap ko. So, syempre, English speaking sila. Kailangan sumabay din ako makilevel. O di, ayan. Nag-English na ako buong araw. So, that's why I keep speaking in English. Kailangan, kung sino kausap mo, makikiramdam ka kung ano yung mababagay. Diba? Hindi mo kailangan yan. Here. So, yan lang ang base, diba? Napakasimple lang. Wala pa siyang kaano-ano, walang ka-design. Just hair. So, mukha lang siyang may pupo sa ulo. Pero don't worry, we are going to add details here.
So, ito kasi yung knife ko, ginamit ko kasi siyang tool. Ngayon, hindi ko siya magamit. So, let's just use another. I need to create her hair part. Hati ng hair. So, yan. Needle tool lang. And, ano ulit, her pigtails are here. Tama ba? Nasaan na yun? Yan, dito yung pigtails. And, nasa yung kabila. I can't find it. Pantay, basta pantay dapat siya. Yan. So, dyan yung magiging pigtails niya. I will just put, ay, mali. Dapat papunta dun sa hair. Kasi nga, her hair will be pulled to that direction by her ponytail. By her tali. So, balik natin siya. Yan. So, going to that direction. There. So, lahat yun papunta dun sa butas na yun. All around her head. So, ang laki ng difference of just putting these very simple lines. Diba? Ano na siya agad. Nagkakaroon na siya ng character. Diba? May character development na siya agad. Dahil lang sa buhok. And that's nice. I'm adding thicker lines naman para hindi puro fine lines. Just to add to it. Yan. So, yan. Yung mga gilid, gusto ko rin lagyan ng lines. So, again, this is my base. Base and ear, side and bangs, side and bangs. So, ito na ang base. You can keep retouching this kasi syempre we did mix super light air dry clay, so this is now bouncier. This clay is now super bouncy. So bumabalik siya sa dating ano. Yan. Okay? So paikot ko lang. So this is our base. Ano yung after ng base? So, bass and sige nga, ano yung susunod sa kanta? Bass and wala, di na nila alam yung kanta. Or late lang kasi yung internet ko. Sige, hintayin natin. So, makita yung mga sagot. So, ilan ba tayo today? 15,000 watching right now. Ayan, base, ears, side, and back. Yun, si Kuya Jigs talaga nakikinig. So, yes, we already have ears. As you can see, hindi masyado halata. Pero kasi matatakpan lang naman talaga ears ni Layla. So, never mind the ears. Hindi na natin papansinin. Ang importante ngayon is the side. So, base, ears, side, and bangs. Let's do her side. So, when I say side, can you see ayan o, yung sa kanya makapal ang bangs on the side. Actually, puro bangs nga siya. So, tatakpan na lang natin yung ears niya. Halos di naman din kita dito. And, this is how I do it. Ayan. Tinitignan ko kung ano ba itsura niya dito sa reference natin. Ayan. So, ganyan. Halos natatakpan na lang kasi naman ng hair niya yung ears. So, yan. Lagyan na natin siya dyan. Add more texture again. Diba? So, for this case,
matatakpan lang naman din yung side of the ears. So, hindi masyado importante yung sideburns. Kasi, yung sideburns niya dito parang bangs naman eh. So, same on the other side. Lagyan lang din natin siya ng ganon. Pantayin lang natin. You can use glue pala ha. Anytime you can use glue. Kung dumidikit pa naman kasi siya, hindi ko nilalagyan ng glue. Pero, minsan hindi na kasi kumakapit. So, base, ears, side, and then bangs. So, bangs na tayo. So, ang nakikita ko sa bangs, here. So, meron siyang 1, 2, tapos 1, and 2. So, ito yung side, di ba? Ito yung parang side bangs niya. And then, meron siyang isang malaki dito. 1, ulit. And then, meron din 2. So, I hope you can see that. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. So, dalawa na nalagay ko. Gagawin na natin yung mahabang piece, yung parang papunta sa chin niya. Ears, ayan. So, si Jill, base, ears, side and toes, side and toes. Layo ah. Side and toes, side and toes. Anyway, yan. So, we're doing her bangs. And, meron pa siyang headpiece. So, we haven't forgotten those details. Huwag kayong mag-alala. Let's see if we can still do it tonight. Ano talaga, when it comes to these details na medyo steampunk, it's really my weakness. Hindi talaga ako magaling dyan. Aminado ako, I'm not that great with steampunk-ish creations. Kaya, bear with me para dun sa mga details na yun. Let's see. Let's try it. If not, kasi I really wanna try 3D printing those pieces. Those difficult designs, kasi nga mas pulido, mas perfect, and kasi kailangan perfect pag sa mga ganun eh. Hindi ako perfect. At sinong perfect? Wala namang perfect. So here is the bangs na ginagawa ko. Yung side bangs pa lang to, hindi pa to yung main event. So here, we're always looking at the reference, and that's the importance of having references beside you. Kahit hindi print out, kahit yung tablet, kahit yung phone, kahit yung PC nyo, always have reference. So, ayan, ganyan siya kahaba. So, and dito siya banda sa gilid ng eyes. So, I think I need glue now. Matatakpan ko na yung face niya. I'm gonna miss her face. Pero, yeah, yan yung design niya. So, it starts dito sa may chin. So, glue ko na siya dito sa may chin. Medyo gilid ng eye and hair. So, yan ang kanyang next na bang. Next bang. Her next bang is there. So, other side. Ganun din. Let's follow that and cut. And glue. So, she's looking really nice. I think I want her hair lighter. Medyo orangey siya. Now that I'm looking at it, I can paint on it naman mamaya. Okay lang. Walang problema yan. Ano ba to? Medyo mas mababa. More detail. Yan. So, there. Ang ganda na niya. So, next is yung sub main bang. At may ganun ba? Subtitle. Yung subtitle pa.
bang. Kasi meron din siyang mas maliit na bang sa harap. Ayan siya. And medyo meron siyang volume. So, kakapalan natin to. Ito kasi yung, side view bang. Side view, if you can see the side view, yung bangs na yun, yung main bang na yun, ayun, medyo makapal siya. Yan. Medyo bulky siya. So, syempre, susundan din natin yung bulk niya dito. Diba? Makapal siya. So, lines again. Ay. We need a better tool here. Bumababa pa rin ang tala, tumingin ka sa aking mga mata, di mo na kailangan pa. Again, base tayo dito sa ating material, sa ating reference, and what I can see is nakaganyan siya, and ano ko na rin, mold ko na rin, sculpt ko na rin yung bigger bang, the bigger bang here. Oo nga pala, si Jill, naalala ko, magpapa-workshop si Jill dyan sa Agusan del Sur. Sure ka na ba, Jill? Meron ka na bang location? Meron ka na bang venue? So, we want to support you, syempre. Iiwan mo dito yung mga details para naman ma-shoutout ko at ma-promote. So, Jill is actually planning on a Funko Pop workshop. His first ever public appearance. Wow. So, syempre, proud kami dyan kay Jill. Napaka-busy tao na halos di mo na makita, pero tingnan mo, nagpapa-workshop na siya ngayon. So, I'm proud of you, Jill. Love you. Ayan. So, for her main hair piece, ito siya. Yan. And ito. So, ipagdidikit ko na lang kasi mukhang ganun naman talaga yung hair niya. Yan. Support. Yes, of course, support. So, if any of you want to start doing workshops, let me know. I would love to mentor you guys. Syempre, gusto nating dumami tayo na nagtuturo. Ito yung passion ko. And I hope kung merong bang may mga passion din dyan sa pagtuturo ay ayan, magtulungan tayo. I wanna help you. I'll let you know about yun, yung mga experience namin ni Zarina bilang workshop workshop partners, di ba? May marami na kaming nagawa. So we've been workshopping since 2018. Partners kami ever since 2018, and yun, dun kami nagsimula actually. Yung partnership namin as a workshop duo molded what Hulma is today. Naging business kami bigla, nagkaroon kami ng opportunities to create our own clay. Oops. So natakpan ko na yung buhok ni Layla. Medyo nababaan ko yung bangs. So taasan natin konti. Yan. Ganyan lang. Yung kita pa rin yung huwag naman yung sobrang mabulag na siya. Mahirap mamaril na natatakpan yung eyes, diba? Yan. So I think she is looking amazing, and yes, I love it. I love it. Girl, ganda ka. Oh, ganda. Oh, ganda ako. Anong po, diba? Thanks. Order ako clay bukas. Hehe. Salamat. Oh, kailan? Please include me sa raffle, guys. Pupunta man na kami sa 7-Eleven. Ako lang muna Proximo free. Bilisan mo kasi hindi pa naman tayo tapos. Okay, so again, recap for the hair. Base, ears. So yung ears natin natakpan. Yung side bangs, ito na yun.
since yun naman talaga yung side niya na bangs. Face, ears, side, and bangs. So, kompleto na tayo. And, sige, so, this is still soft. So, usually, hindi ko to tinatanggal pa agad. Pero since we don't have time to wait for her to dry, let's try muna. Try muna natin siya ilagay sa kanyang body. Ang ganda, diba? Ay, girl! Ano shampoo mo? Ang ganda ka. Ganda ka. Ganda yarn. So, try na natin ilagay yung kanyang ponytail. O, diba? Mabigat siya. Sigurado namang mabigat. Pero, tumatayo siya. Yun ang mahalaga. Tumatayo si girl. Zoom out tayo. Zoom in. Zoom out. Ayan. So far, she is looking amazing. And, di ba, konting details na lang ang kailangan natin. So, I hope you guys are having fun. And, sana nakita niyo yung progress ni Layla from stick figure to, ano, di ba? To bombshell. Wow, di ba? So, I will let this dry separately. I can also put shading dito sa ating hair. So, just to show you, ano bang, pwede natin gamitan ng makeup. Ito, I have here my contour palette. Diba? So, try natin i-contour ang kanyang hair. Pwede pa itong gamitin. No, green yan. Kailangan ko ng malinis na brush. So, wait lang. Kakalgal po ako ng brush. Ang dami ko kasi dinalang gamit kanina. So, here is a very fine brush. Kuha lang tayo ng brown. I want to put some shading here sa kanyang head, sa kanyang hair. So, yung mga shadow kasi, dito tayo sa middle, sa part, di ba? Yung mga lines na ginawa natin. Pag nilagay mo yung powder, nilagay mo yung soft pastels, or whatever coloring or paint you're using para magkaroon siya ng further texture. Ayan, kumakapit siya dun sa lines eh. So, I hope you can see the difference. Parang medyo nag-pink. Medyo pink yung itsura. You can use another color if you like. I'm just using brown. So, this adds depth. Depth, ibig sabihin, Johnny, di ba? Johnny, depth. Depth, D-E-P-T-H, lalim. Para magmumukha siyang mas malalim, di ba? Yung line na to mas malalim kasi nilalagyan natin siya ng pampadark. Ayan. Kita niyo na. So, di ba? It adds depth. Johnny depth. Lalim na lang kasi. Ayan. So, lalagyan natin yan ng details lahat. So yan. I hope you can see the difference kasi ako nakikita ko siya. Lalo na dito sa camera nyo, kitang-kita siya. In person kasi, hindi ko siya masyado napapansin. But, dito sa light, dito sa screen, kitang-kita yung depth. Johnny depth na ginagawa nitong pag-shade natin. So, I'm just using some makeup, eyeshadow palette siya, but you can use, definitely you can use soft pastels for this. Ito lang kasi yung laging nasa harap ko kasi, di ba, mahilig ako mag-makeup. So, kung ano available sa bahay, hindi naman kailangan mag-inarte.
Ang ganda. Ang ganda. So there. If you're not happy with the hair that you're creating, usually just add more strands. So for me, thick naman kasi nagawa ko sa buhok niya. I'm happy with it. I'll let it be and let it dry that way. For this one, yes, lagyan din natin ng details. I can still add here naman kung gusto ko ng strands. Pero kasi pag nag-shading ka na, magiging awkward siya tignan pag nagdagdag ka ng bagong clay. So, make sure that finished ka na. Ito na yung last ko. Kunyari, ito, final na talaga to. Final na shape na to and design. Hindi ko na to dadagdagan. So, mag-detail na ako. Magtanong ng paulit-ulit. There's a question here. Ia, for mixed Sladzy and air dye clay, do we still need to put gloss or coat it? It's still best because both of them are still air dry clay. You still have to coat Sladzy and air dry clay, both. So, ano pa rin? Use your gloss, your Hulma clay gloss, or your Bosny, your spray paints. That will keep it, kung baga, it will prolong the life of your clay. Kasi I also tried putting Sladzy in water. It does turn into muck. Natutunaw rin po siya. So, i-ano nyo rin. Protect it. Protect it at all costs. So, I think, I hope you can see the shading that I'm doing. I need a bigger brush now. Kasi ang laki nito. Baka siyam-siyam pa. Baka bukas pa ako matapos, diba? So, here is my contour brush. Basta, anything, any air dry clay, you will need to coat, because, especially if it's water-based, because that means when you wet it with water, it will definitely shrink, it will definitely melt again. So, keep that in mind when you're using air dry clay. Usually, air dry clay. Except pag resin air dry clay, which is, like yung brand na Moderna? Ay, hindi Moderna. Modena. It's a Japanese air dry clay, resin air dry clay siya. Ibig sabihin, pag nag-dry siya, alam ko hindi na siya natutunaw. Correct me if I'm wrong. So, yan. I did nag-shading na tayo. I think dito sa ilalim, mas the-darken natin since it's gonna create more shadows at the bottom. Gagawa lang tayo ng pa-effects niya na mas darker siya dito. So, yan. Dark tayo. Dark. Good evening. Nakatulog ako. Jill, pakilista nga po yung mga late. So, ito. Lagyan din natin ng shading dito sa may magkakaroon siya ng shadow dito sa kanyang pigtail. Kung saan pupunta yung pigtail natin here. So, there you go. So, just showing you how she looks like so far. Of course, I'm still gonna create the right side of her hair. Off cam na yun. Hayaan na natin yung side na yun. And lastly, I think, ano pa ba? Meron siya, nakikita nyo ba yun? Let's just get a better picture here. Meron tayong sa downloads natin na reference picture niya kasi you're gonna have a hard time sa printout ko. Layla. Kita ba? Teka, tingnan natin kung kita. Ayan. Question here. Kuya Jigs, kapag nag-spray ng Bosny flat, kailangan ba cured na yung figure? Halimbawa, 2 or 3 days para sure na cured na siya. Yes, you have to make sure that it's fully cured na. Bakit? Kasi pag hindi pa siya fully cured,
magsishrink siya sa loob nung Bosni and hindi mo siya magugustuhan. Ang pangit niya tignan. Meron akong creation na ganon, yung nasira siya dahil ano ko siya, ginloss ko siya agad. Nasaan na yun? Ginloss ko siya agad tapos hindi pa pala siya cured. Actually, sadya ko yan kasi pag yan, yung mga ganitong live gusto kong pakita agad na ginagloss ko. Syempre, kakagawa ko lang ngayon. So, after a few months, yung ginawa ko na yun, na ano siya, nag-start siya mag-shrink sa loob. Ang pangit niya tignan. So, hindi rin pala masyado kita yung ano niya, diba? Meron kasi siyang brown na decoration sa kanya ponytail. So, remove muna natin. Meron tayong better picture dito. Nakita ko. So, I think this one will show it better. Here, yan. Ayan, no, meron siyang gold, parang brass and brown sa hair niya. So, gagawa tayo ng cover for her hair. Pero, hindi ko pa kasi malalagay. Let's just create her ano to? Her goggles. Ito na yung mga pinakaayaw ko na part. Yung mga details na steampunk. Ayaw ko gawin. But we have to. So, for character development. So, ito na nga. Black. Hello po. Hello, Zantia. So, nice to see you again. We're almost done. So, syempre, i-share nyo na yan before we start our raffle. Make sure na na-share nyo na dahil we are doing a raffle as usual. So, again, 2 weeks ang deadline for claiming your gift certificates, your prizes. Or else ma-expire. Kaya wag nyo ipunin. So, yung mga previous, don't worry, pwede nyo pa i-claim. But, starting now, 2 weeks. 2 weeks po siya. So, here we go. We will need to check here kung gaano kalaki yung kanyang glasses. So, here is our zoom in tayo ulit. Yan. So, meron siyang strap. Hindi na masyado nagsusulat yung pen ko. And, ito yung glasses. And then, meron pa siyang so, first order of business is the strap. Sige, madali lang naman yung strap. Unahin natin yung strap. Hindi, okay pa yun sa inyo, Ella and Lynn, pero the next time na may mananalo, di na namin papayagan na ipunin nyo. Kasi sobrang laki. Imagine mo, 500 pesos na panaluhan nyo. Wala na kayong binili sa amin. Inipon nyo siya kunya for the whole year. Ano din, medyo kawawa rin kasi si Hulma pag ganon. So, that's why we want you to use it right away. So, yun ang na-decide namin ni Serena. Hindi naman sa pagdadamot. Pero ano kasi, magiging sobra ano na yun, nag-e-exceed na kasi siya. So, we need to create the leather piece, leather ano niya. And I want to put some texture. Medyo may texture to. Hindi ko alam kung nakikita nyo siya. But I will press it down para magkaroon siya ng texture na yun. Hindi ko kasi alam kung kakapit siya eh.
So, this is going to be the strap sa likod ng kanyang tenga. Sa likod ng kanyang... Actually, ito yung parang headband thing. And, yan, just cutting. So, itong strap, hayaan ko lang muna. Actually, masyado siyang makapal. Parang ang kapal. Pwede ko pa naman tong i-trim ulit later. Pero, yan. Ipanipisin natin. And later, ika-cut ko na lang siya ulit. Kasi, masyado siyang makapal for me. I'll set this aside and let it dry. Gagawa na tayo ng kanyang spectacles, yung kanyang lens. Spectacles. Kailangan ng circle cutters for this. Circle cutter. Kailangan ko kumuha ng circle cutter. So anyway, we're back. We're back, guys. Wala akong mahanap na circle cutter, so gagawa tayo ng invento. For her spectacles, for goggles, we need to create some circles. Ngayon, wala akong circle cutter, pero meron akong ganito. So, tatry natin gumawa ng circle with this. Ayan. Fair naman yung 2 weeks. Wala na talagang kikitain si Hulma kapag halos voucher na lang gagamitin. Yan nga. Okay lang naman sa... So, yun nga. I hope you guys understand. Di ba, ano naman, yung from this point forward lang naman. So, for those na previously pang nanalo, okay lang, gamitin nyo pa rin yun. But, next time, meron na tayong expiry. So, this will be one of her lenses. Ayan, yung isa. Tapos yung next. But if I don't like these lenses that I will create, kasi nga napapangitan talaga sa mga gawa ko with na steampunk, I will just create new ones with my 3D printer. Yun talaga ang gagawin ko. Kasi hindi ko talaga to forte. Ito yung nanalo si Layla. So, syempre, nag-survey tayo. Kailangan nating sundan yung
anong sabi sa ating ano. So, this is how I make my circle, diba? Nakagawa kong circle with my name tag cutter. Oh, bilog na. Perfect. So, hindi sila pantay gawin. Iulitin ko yung isang side. Kaya ano, wag nyo ipunin naman po from January hanggang December yung mga voucher. Kasi imagine yung 1,000 pesos na yung bibigay namin. Parang, ano, medyo mabigat na rin yun sa amin. Eh, free naman namin binibigay yung mga voucher or yung mga prices naman. Baka mamaya meron kayong mga ano, mahabang listahan ganon ng utang namin. Nahihirapan din kasi kami. Yan. So, again, gonna create another circle with my name tag cutter. So, yan. Making do of what we have. Dahil hindi ko mahanap yung mga cutters ko. We just had a workshop kanina. So, lahat ng gamit ko talaga nasa maleta pa. So, literally, nasa maleta lahat ng tools ko. Yan. So, this is much better. Dapat resourceful. Yes. So, dyan ako magaling. Si Zantia, sorry po late. May inasikaso lang kami ni Mami. That's fine. Nandito ka naman ay. So, for her lenses, kailangan lang natin maging resourceful. Hanap ka ng shape na circle na mas maliit kaysa dun sa current mo ginamit. So, yan. So that you can create these lenses. There. So, ayan, meron na tayong parang lens detail for her. So, there. I hope you can see it. Yan. Detail, detail. There. So, nasa na, babalikan natin yung strap. So, here's our strap that I think is too thick. So, kung gumagawa kayo ng mga long strips sa any costume, any clothes that you're creating, it's great to cure that piece first. Kunyari ito, if you want to cut it, parang nagka-cut ng paper or ng ano, let it dry first na at least 10 minutes, 20 minutes, and then it would be much easier to trim it. So, like this one, we let it dry for around 10 minutes. Teka, mag-focus. Focus. Ayaw, mag-focus. Wait. Focus. Yan. Heh. Ayaw. Yan. Focus. So, here, we are cutting a strap for her goggles. And see how easy it is to cut once it's dry. Actually, pwede ngang i-fully cure nyo na, overnight nyo iwanan yung strip ng clay na yun, and then ang dali-dali na niyang gupitin. So, meron na tayong strap. Acceptable strap. And now, I'm just checking the placement. Paano ba to? So, nandito siya sa ilalim ng kanyang core ng head.
Lalagyan ko lang siya ng palatandaan. So, it's around here. Yan, dito siya. Dito siya banta. Above. And then it's above the ponytail. So, dito. Or should it be a little bit lower? Yan. Also, i-glue ko na siya. I-glue ko na siya. Nandito siya sa medyo taas ng ponytail. Nag-e-end. So, lagay na natin. I put too much glue. Magtanong ng paulit-ulit. So, yan. That is for her strap. Then, next is, meron ulit siyang, actually this is parang brass, parang gold yung color. So, let's just follow what it looks like sa references natin. So, brass siya, pero parang gold din eh. So, I guess we're just going to use gold for this, and then i-resin ko na lang yung lens. Sana maganda tingnan. Sana maganda kalalabasan. So, focus na ulit tayo. Focus. Ayan. So, yung name tag cutter ko parang perfect siya para dito sa magiging strap nitong ano niya. Wait. So, dito siya. It's too long. So, here is ito yung mga metal parts ng kanyang goggles. And, para gumanda siya, ito na ang ating favorite na mica powders. So, mica powders, this is Hulma Pure Pigments. Paborito kong gamitin to make metal parts. So, ito na nga. Kailangan natin ng paper kasi nga makalat to, guys. So, make sure na walang fan pag ganyan. Miss March, paano po gagawin po? Wala po akong circle cutter. Wala akong circle cutter. Ginamit ko tong name tag cutter ko. Hanap kayo ng mga bilog. Kunyari, ito. Circle. Diba? Instant circle cutter. Hanap pa ako ng bilog dito. Ano pa bang circle dito? Pag tinanggal ko to, ay hindi, ito, meron akong ball pen, instant circle cutter. Just find a, usually cover, or yan, mga pen, mga marker, mga cover na circular. Ang dami-dami mong pwedeng gamitin para, pwede rin to, tanggalin mo yung, ayan, meron ka na isa pang circle cutter, another size, this is smaller than this one, diba? So, you have circle cutters everywhere. Be resourceful. Marami kang pwedeng kunan. And then, again, it's time to create the gold parts. Actually, parang brass siya, but since we don't have brass, let's just use gold. Straw ng milk tea, yes. Actually, tirador ako ng mga straw sa 7-Eleven. Huwag niyo ako isumbong. Pero, promise, nangunguha ako ng mga straw for cutters para sa clay.
So, yeah, di ba? Ang saya-saya niya. Ito yung favorite part ko. So, for the lens, I'll just use my UV resin. Pero, we have to let this dry first before we put the resin. So, another way to do this is to put water dun sa mica powder or glue or Hulma gloss, and then gawin mo siyang parang paint. Kasi yung ganitong ginagawa ko, ang daling matanggal. Napansin ko, ang daling niya matanggal. So, ganito rin ginawa ko last time. Tingnan nyo. Wala na yung gold. So, I have to retouch it. Gagawin ko na lang siyang parang paint para i-retouch ko siya sa susunod. Pero kasi nga, nasimulan na natin eh. So, for this, for the lenses here on top, glue lang natin siya. I hope maging decent man lang yung magawa nating goggles. Kasi talaga, weakness, ito talaga, ayoko talaga, ayoko gumagawa ng motor, ayoko gumagawa ng baril, ayun. Kaya steampunk pa yung steam niya. Bakit? So, I think this is too big. Malaki. So, nalalakihan ako. So, ulitin ko na lang yung lens natin. Since meron na akong nakitang circle, nasaan na yung circle cutter kanina? Yung bilog, yung eto. Oh. So, ayun nga, masyadong malaki, diba? Pwede ko yata itong gamitin pa. Tingnan ko, makakat ko pa siya. Ang galing po, grabe. Thank you. Ako na, saka coffee mixer na stick sa Starbucks. Coffee mixer, oo nga. So, here is yung takip ng ballpen ko. It's a circle, so it's now a circle cutter for me. O, diba? Instant circle cutter. Ang problem ko dito is, paano siya tanggalin? So, usually, ayan, tutusok, ano lang eh, ayan, you just have to find a way paano mo siya matutusok. Ayan. So, diba? I now have a smaller circle cutter. Instant. I think this is better, but now it's too small. So, ngayon, kaya naman yan, kaya na yan. I-flatten ko na lang siya with my markers. Kaya, lilalaki siyang konti. So, ito yung ballpen na ginamit ko. Yan. Pag pinrest down ko siya, medyo lumaki siya. Kasi, napisat, na ano ko siya. Na-spread ko siya. Yan. Diba? Proud ako sa nagawa ko. There. Ito na yung magiging lenses niya. Oops, medyo dumikit siya sa paper. Baby, angel, baby. Diba? So, learn to be resourceful, make mistakes, learn from them. Pwede mo yan gawa ng paraan. Everything can be changed, everything can be hidden. Maraming paraan para itago yung mga pagkukulang mo, di ba? Ako rin. Marami akong pagkukulang, especially yan. I hate steampunk. I hate it. I hate it. I hate it. Pero ito ginagawa ko pa rin, di ba? So, I will keep adding more details to Layla. But, I think that's the end for our hair. Itutuloy natin siya next week. So, next week, we will be focusing on her hands, her arms naman. So, for those who are having troubles with creating arms, realistic hands, paano i-pose, she'll be holding a weapon. So,
that's what you will be learning next week. I hope you learned something today, and of course, syempre, yung hinihintay natin na raffle. So today, our hashtag. So abangan nyo, you have to type in this hashtag space your Facebook name. So para dito sa raffle, and make sure na na-share nyo na sa inyong mga news feed sa Facebook. Etong stream natin, our hashtag tonight is hashtag smash them. Hashtag smash them. Hashtag smash them. So sa mga naglalaro ng ML, alam nyo na yan. 5 seconds remaining before enemy. Smash them. O, diba? Smash them, space your Facebook name. Yun ang gagamitin natin. So, I hope you guys enjoyed. I'm really proud of Layla. Kasi, tingnan nyo yung una kong nagawa na ML figure. Which is still my favorite. Siyempre, bias tayo. Favorite ko kasi talaga si Angela. So, look at Angela. How I created her. So, nakapasa naman siya dahil puppet si Angela. So, yung mga chop-chop parts, ayan, yung mga chop-chop, yung mga hindi halata dahil chop-chop naman talaga yung puppet. At naman talaga si Angela. Diba? Love and Dove skin niya to. This was my skin nung 2019. Ngayon kasi meron ako ibang skins niya. So anyway, ayan. Ipagtabi naman natin siya kay Layla, di ba? Nung time na nagawa ko to, parang hangang-hanga na ako. O, di ba? Ang yabang. Galing na ako sa sarili ko. Parang, wow, ang ganda-ganda niya. And now, look at this. 2019. I know. 2019. Oh, 2019 versus 2022. Look at the difference of what I can create now. So, again, keep practicing. Walang magaling agad. Diba? There's always room for improvement. So, hopefully, I can create Angela again. Sobrang love ko siya. But next time, I'm gonna do another survey for our ML heroes. So, I'll let you decide kung sino ang next na ML hero na gagawin na. Dahil I really love ML. Ito lang yung game na nagtagal akong maglaro. So, yeah, I can see those names. It's time to do our raffle. Smash them! Yes! Okay, so ito na. And let's see if we reach 20 viewers. Kasi, if we reach 20 viewers, ano ba pwede nating ipamigay? Anong gusto nyo, guys? Meron ba kayong suggestions? Gagawa ako ng scraper. Gagawa ako ng scraper out of our non-stick mat. Kasi ang ganda niyang pang-cut. So, I'll cut this into smaller pieces para meron akong papamigay. So, kung sino na lang mananalo ng GC, dadagdagan ko na lang nito. Yeah. Okay. So, yes, I'm going to check out your names. And, nasa na yung ating raffle. Here. Window capture. Yan, okay. Ison, ito yung last draw natin. So, this is Iya. Baby Ganda Serrano. Oops. Lynn. So, 100 peso gift certificate. And then, 50 peso gift certificate na dalawa. Ilan ang inabot natin? So, we have 14 watching now. That means, I think that's the last of it. Paano ba? Sisilipin ko rin kung umabot tayo na. Ilan tayo umabot today? Clothes. Where's the hair? Live. Where's our live?
live. So we reached 84 views. Tama ba to? So 14 ang live viewers natin. So that means yun na lang ang ating prices. Okay lang yan. Next time, guys. Next time tayo babawi. And then we have Kuya Jigger, Reggie Ajem. Mga ayaw na mabasa yung mga pangalan nila. Angelina. So thank you for hanging out with me. Grabe yung pagod ko, guys. Pero para sa inyo yan. Ayokong mabitin kayo kay Layla kasi tatagal tayo ng tatagal. So, thank you for hanging out with me. I hope you guys enjoyed. Nagustuhan nyo ba yung ating topic kay Layla? So, if meron pa kayong mga suggestions for improvement or baka may gusto kayong matutunan, yan, we'll do that. I will listen to your recommendations. And I think pwede tayong magpa-games dito. Gusto nyo ba yun? Yung games natin, yun na lang. Para hindi puro raffle. Pigments. Ay, gusto nyo ulit yung pigments? O sige. Let's give out, since, nga pala, birthday ko nga naman. Let's give out another set of pigments. Ay, gusto nyo ba yun? So, ito pigments natin. Nasaan na? Yan. Ganitong set. Tatlo. Kasi I think people really like this. Gusto nyo yan? Gusto? Pilitin niya ako. Dali. Pilitin niya ako. Nukop Elian. So, yan. Pwede naman. Si Justin is also here. Elaine. Ayun, nakahabot si Jill. Tapos ka na sa 7-Eleven. Buti naman. So, I think medyo short ba yung ano natin? Medyo short yung today's tutorial. But I hope you learned a whole lot. Kasi, wow, diba? Natutuwa talaga ako sa buhok niya. I hope mapatayo ko siya nang hindi siya bumabagsak. Push natin yan. Worth it. Ganda ni Layla. Grabe ganun. Pala kahirap details. Opos. And, after this, we're gonna try to compute how much she costs. Kasi ilang oras na natin siyang ginagawa, diba? Lampas-lampas na. So, let's go. Ito na yung mga names nyo pala. So, last call. We have 13 here. Angelina. We have Iya. We have Bodsky, Jill, Ella, Eileen, Justin, Lynn, Elian, Jigger, Xanthia, Zeline, and Zen. Daming Zaya. Xanthia, Zeline, Zen. Wow. Paganda ng paganda si Miss March every birthday. Yee, pigments na 5K worth na si Layla para sa akin. Oo nga eh. Ako, minimum for Layla, I think, 4K. Diba? 3K, 4K. Medyo masama pa yun sa loob. Pero, di ba? Plus, the weapon, ayun talaga. Mas mahal siya talaga. Tapos, lagyan mo pa siya ng diorama. Wow, di ba? Di ba? Oh, tingnan mo naman si girl. Ganda ka. Kikiki, ganda yarn. So, next week, kompleto na yung buhok niya. Huwag kayong mag-alala. And, lalagyan na ng details. I'll just show you what I did. But, next week, we're focusing on her hands. I will finish her weapon na din. Para matapos na natin siya. Hopefully next week na matapos na natin siya. Okay, so let's go. So, favorite ni Elaine yung dressmaking kay Layla. Kayo ba? Anong favorite part nyo kay Layla? So, ngayon, let's just do our, so, again, one person will win 100 peso gift certificate, isang set of pigment pen, so that's isang set of the pigments, and then one more, dalawa pa na 50 peso, tig 50 peso gift certificate. So that's 4 people who will win. Again, 2 weeks lang ang ating deadline for claiming the prizes para naman maging fair, para yung kung sino yung mga
bumibili talaga sa Hulma, yun yung mabigyan natin ng chance na makakuha ng discount or ng extra freebies, diba? So, ano yun? Yun na yung pinaka-supportan nyo na magagawa nyo for us. Anyway, let's go. Ay, tanggalin naman natin yung fest lock ni Layla. Yan, harang ka girl. Oh. So, shuffle. Last call. Sa damit at hair, sabi ni Kuya Jigs. Diyan lagi ang inaabangan ko. Oh, kasi, ano eh, I think na master mo na rin yung body eh. Yung mga technique sa buhok at damit ang kailangan mo, no? So, ayan na. Ito na yung last part na medyo magpapawisan ako, di ba? So, without further ado, I think this is the last part. Meron ba hahabol? So, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, so, wala na hahabol Nandito na lahat ng names. Ayan, may humabol. So, Jennifer Soriano here. Hindi smashed them. Smash lang. Pag smashed, tapos na. Isa-smash mo pa lang. Smash them lang. Nakita ko here. So, ups, Jennifer Soriano. Habol ka. So, last na. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay. Final na. Si Jen na yung last na pahabol natin. So, without further ado, let's go! Dapat mag-iba na tayo ng music. Hanap tayo ng ibang music. Pagkatapos din. Elaine! Ha! Ikaw ang ating first blood, Elaine. So, sorry you're removed. But, thank you, Elaine, for sharing your tips sa sa painting ng face. Last night, kaso nga nawala ako kasi nawala yung internet namin. Pero, Elaine is a very, very generous artist. Pag tinanong niyo siya about yung mga skills niya, she's a really good painter. Magaling siya sa details, painting. She can help. And I wish, Elaine, iniintay kita na maging guest ko dito sa Hangout. So, beke naman, I really want to share your what you know about painting, what you know about rolling down in the deep. Yun nga. So, invite kita next time, ha? Sige, Okay. So, ayun na nga. Thank you for sharing. Really appreciate it. Love you. Sacrificial blood. Oo, ikaw yung mag-ano. And then, next time we can invite other artists as well. Ayan! Ang ingay nyo kasi. Sacrificial blood. Ayan, Liza, ikaw ay wala na din. Parang mapapaano ka, gusto mong mag-fiesta, di ba? You're out, sorry. Justine, wala. Absent ka kasi ng matagal kaya di ka na daw nanalo. Okay. Ayan, Lynn, wala na. Talo ka na din. Zen, wala, out ka na, pero alam ko naman panalo ka na kanina. So, I got to meet Zen kanina lang with her beautiful daughter, si Zerin, and wow, ang saya kasi she's only 6 years old, pero grabe yung focus niya, and sobrang kinilig siya nung una, parang ay okay lang, hindi niya pinapansin na okay, may body na, may ganyan. Tapos nung nagkaroon na siya ng damit, ng buhok, ala, tuwang-tuwa si ate mo. Tuwang-tuwa. So, iba kasi yung makukuha mo sa workshop na
ikaw actually yung gumawa. And then after makita mo yung nagawa mo, nakakakilig naman talaga. So, nice to meet you, Zen and Zerin. Jen, out ka na rin. Angelina, Jenny, out. So, ilan ulit sila? So, 4 ang magiging winners natin tonight. Ella, you're out na din. So, dalawa na lang ang tatanggalin natin. Hindi marunong sumay. Yun na yung mga alam ko guys. Sorry. Jennifer Soriana, nakahabol ka pero olats ka pa rin. So, there's one last person to remove here. Ooh, last loser! Last loser! Sino kaya to? Sorry, Botski, pero ikaw ang ultimate loser na. Ikaw ang last na natanggal. So, sayang. Sumabit ka lang ng konti. So, let's just check kung na ano nyo ba, na share nyo ba talaga. So, we have Zeline, Xanthia, Jigger, and Jill. Parang nag-rhyme, diba? Jigger and Jill. Jam. Siga oil. Oy, order kayo ng siga oil, guys. Yun yung favorite namin. Alam niyo yung mami ko na ayaw ng maanghang. Gustong gusto niya yung siga oil. Basta pag meron kaming breakfast food, ayan, omelette, corned beef, gusto niyo gumawa ng garlic rice, naku, halo niyo lang agad yung siga oil sa kanin nyo. Instant garlic rice. Sobrang gusto niya. Yung mami ko ayaw maanghang ha, pero kinakain niya. Sabi niya masarap daw kasi mag-garlic talaga siya. So, for those na gusto yung sobrang mag-garlic na maanghang-anghang, yung may hint of tamang anghang lang, yung hindi siya yung sobrang masakit naman sa lalamunang anghang, tamang-tama lang, ayan, try siga oil. Favorite namin. Kahit yung mga kapatid ko nagtatanong, teka, si Xanthia, nag-share ka ba? Wala ako nakikita, Xanthia. So, hindi mo na share, Xanthia. I'll give you a few seconds. So, pwede mo pa i-share ngayon. Magre-refresh ako. Unahin ko muna yung kay Zeline. But you have to share it right now kasi madi-disqualify kita. Okay? Pagbibigyan kita after this. Pag hindi mo pa rin na-share, papalitan ka namin. So, the last one na natanggal natin, siya mo na. So, si Zeline na-share niya. Ikaw, hindi mo na-share. Iba. Xanthia Alberto. Okay. Xanthia Zari. So, magkaiba pa pala yun. Ang ano? Bakit ang dami mong ayan? Okay. Got it. Kaya pala, dalawa account mo. Okay. So, legit kayo na ang ating winners. So, etong mapipili is gonna win 50 pesos. So, 50 pesos. 50 pesos gift certificate. I-message nyo kami and I will give you your voucher. So, Xanthia, meron ka ulit 50 peso gift certificate. Congratulations. Shuffle, shuffle, shuffle. And another 50 pesos ulit. Kuya Jigs, you got another 50. Yay! Congrats, Kuya Jigs. Okay lang, love na love ko naman si Siga Oil yan eh. Sarap-sarap ng Siga Oil eh. So, their Facebook is Siga Oil. The next one will win 100 peso gift certificate. Sino kaya? Yung inaantok pa lang doggy ka. So, Jill, 100 peso gift certificate. Congratulations. Again, PM nyo, bibigay ko sa inyo yung gift certificate nyo. And, of course, our lucky winner, Zeline. So, you won your Hulma pigments in gold, copper, and silver.
So, yan, kailangan mo lang mag-message. Ay, kailangan mo lang pag-o-order kayo, lagay nyo sa notes to seller Zeline na meron kang i-claim na Hulma Pure Pigment Set para makuha mo siya. It's just that easy. So again, maraming salamat for being with me. Ito na si Layla. She's almost done. I love you guys. Thank you for all the birthday greetings, and of course, make sure to greet my partner Zarina Jewel Oy. May 18 birthday naman niya, o diba? Hindi lang ako yung 32, siya din. So, until next time, my name is March Magtoto, and thank you for joining me, and until then, next weekend, tara na at maghulma. Bye guys! Pipindot pa pala ako. Bye ulit!